Hello to everyone, and it's me again, Lala Perez, Channel 88, and welcome back again to my YouTube channel, guys. As usual, voiceover lang tayo, guys, kasi maingay dito sa loob ng sasakyan. So tara, guys, samahan niyo po kami, guys, ay magronda-ronda muna tayo, guys, sa city ng Sandakan as usual, kasi pag bored, guys, ito lang ang aming mga hobby lang namin, guys, na maglibot-libot dito, guys, sa Sandakan. So tara, guys, samahan niyo po kami at magandang weather nga today. Happy blessed Sunday to everyone. And thank you to all the viewers and all the team who supported me in my premiere tonight. Thank you so much. And please don't forget to like and subscribe to our channel, guys. At please hit the notification bell so you will be updated every time kung meron tayong bagong upload. So tara, guys, samahan niyo po kami. Yang mana yang ano? Suka din nila yung suaranya. Basta si Jay, bisa yang si Jay, waktu nenek tua dan sama buka buku. Jadi aku bilang sama si Jay, kenapa kau nampak dia yang kenapa kau itu bilangnya lama suka. Asal aku bilangnya cerita supaya aku kayaknya. Cucunya ini. Ya, aku kan abangnya jumpa benar tahu. Oh. Dia abangnya bawa pulang. Hai. Iyalah. Hah? Aku tidak mau. Dan kau pakai sakit kan? Pada aku bawa dia Dia ketakan. Oh, Supreme ano ini ya? Lagi ada acara di Dewan itu. Yan, bandel ano, guys, ukay-ukay. Apa? Ya. Ya. Oh, mengkali kalau diorang sudah pilih, diorang sudah
Tapi yang ni bandel ini hapuk pa dia kalau baruan. No? Kalau baju-bajunya tuh yang harga beratus ratus dia dapat dipakai 50. Baru ada di tanya, "Bang, baju ini mahal apa?" Bilangnya RM10. Baju ini mahal bilangnya kalau di butik. RM10 saja bilang. Ayan, dito na tayo sa city guys ngayon. Ayan. Ito yung ano ng custom dito guys. Office ng custom. Ito naman yung pinaka ano matagal na ano guys. Hotel Legend ba ininak hotel ini? Masih di meron. Dito maraming ano yung mga foreigners mag-check-in kasi sa baba meron silang restaurant at saka nasa city lang guys. Ay, pero ngayon kasi guys ay marami ng mga hotel dito. Tapi jarang kan orang naik kan. Lalu kan itu. Ya, kalau kamu naik seperti kau di Apala ini ano ini. Likot-likot nitong baby na ito guys. Tahan to ka ba? Yan traffic na dito. Apa kau tingo? Lagi kau buat situ. Yan bagong bukas ito guys, Mary Brown dito. Banyak orang sa bandar ba ini? Ayan, dito tayo guys sa Milsate. Yeah. Turun. Dito kami kain. Yan, mag-order muna tayo guys. Mga chikiting guys. Dito kain kami ng sate. Ito ang sauce ng sate nila guys. Ito ang drinks ko guys. This is special. This is special. Ito naman yung sa akin guys, gado-gado. Yan may sauce. Ito guys, ang ano nila dito, specialty. Ito para siyang puso guys. Tawag nila dito ay katupat. Makan Lyra.
hindi ko naubos guys. Busog na ako. Saka, ano siya, matamis. Gulo-gulo nito, ayan. Be! Yan, nainitan si Baby Ara. Ito, masarap siya guys. Easy special. Shoutout na tayo sa ating mga viewers dyan guys. Thank you for watching. Sa lahat ng mga nanonood sa aking premiere. Salamat sa inyong suporta guys. At sa mga baguhan, please go like and subscribe naman sa ating video. Paki-hit na rin notification bell para po tayo updated sa tuwing meron pa kayo bagong upload. See you on my next upload guys.